Ayoko nang magluto eh. Oo. Kaya yung mga content natin, iba na lang paglulutuin natin. Gusto mo ikaw? Ikaw magluto. Bakit? Hindi ka ba ba natututo? Araw-araw mo ako napapanood? Hindi, iba pa rin yung videographer sa food. Eater lang. Eater. Eaterist. Eaterist. Same. Ako mahilig din ako kumain. Ba't natatawa ka? Wala, pag sa'yo kasi nang galing parang bastos eh. Tulad nga sinabi ko kanina, medyo ayoko na magluto. Pabir-bir na lang ako. Kasi nakakapagod magluto eh. Kaya yung mga nagluluto sa buhay nyo, i-appreciate nyo sila. Diba? So ako, dahil nga ayoko na magluto, kukuha na lang ako iba magluluto para sa akin. Nakita ko sa Instagram to eh. Di ba marunong daw po kayo magluto? Ito, Oo. Marunong. konti po. Konti. Chef JP lang naman, pare. Pare, Chef JP lang naman ng nauto natin para magluto para sa atin, 'di ba? So, kung makikita nyo, yan, ang dami nating ingredients dito. Pare, saan pa manggagaling 'yon? Kundi kay Marbs, 'di ba? Si Marbs mismo ang nagdala diyan, 'di ba? Asan si Marbs? Hanapin mo. Yeah! Diba? Yung mga magagandang seafood na ginagamit ko dito sa channel, dito lagi nang gagaling yan. So, check nyo yung Instagram nila. Napakatindi, napakalupit. Kaming talaba. Diba? Ang laki. Galing Japan. Pare. So, ang dami naming ingredients dito. Chef JP, hindi niya pa alam kung anong lulutuin niya. Kung makikita nyo naman, oysters. Diba? Napakaganda, chef. Oysters. Yung alamang, ito pang bagoong namin mamaya yan. Tapos meron kaming crabs dito na matindi. Uni, syempre. Pakita mo yung uni, pare. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Sarap niyan sa fried rice. Aphrodisiac. Parang hindi ko naman kailangan, baka sumagad na eh. Tapos meron tayo dito tteokbokki. Sorry, scallops pala yan. Tapos meron tayong maliit na pusit dito. Maliit lang. Ano sinabi mo kanina na halata na hindi siya? Halata na hindi siya babad. Di ba? Kitang-kita mo. Kasi usually, yung mga nabibili natin pusit sa palengke, medyo namamagana, parang ako. Soft shell crabs, pare, para sa ayaw magbalat. Di ba? Tulad ni Ian. Meron tayong napakagandang lapu-lapu. Pare, napakaganda. Etong lapu-lapu, ayan, no? Oh, malinis na. Pero etong lapu-lapu na to, legit, pare, mas mabango pa sa akin. Lobster tail lang naman. Wala lang. At saka lahat ng gulay na pwede naming mabili doon. So yun nga, paglulutuan lang kami ni Chef JP kasi, Chef JP yan eh. Siyempre. Diba? Chef JP yan eh. Oo. Diba? Chef, bahala ka na. Kung kailangan mo ako, nandito lang ako. Diba? And tara, luto na tayo. Siyempre, it's an honor na nandito kami sa kusina ninyo. Dala ko yung staff ko kasi, di ba, it takes a village to make good food. Yes, totoo. So, kaya tulong-tulong tayong lahat. Tama. Sama-sama tayo sa paggawa ng masarap na pagkain. Yan. Ito yung mga dinala ni Chef JP. Mga ano na yan eh. Mga level 98 na yan eh. Na-cook eh. Max level na eh. Oo, mag-max. Yung isa nga kaedad ko eh. Yung isa kaedad ko, ano ginagawa ko sa buhay? Ayan. Ako kala nyo sa akin magaling magluto. Yang mga yan, batak yan, professional yang mga yan. Araw-araw. Lalo na itong pogi po. Pogi pa. Ako wala. Ayan ang mga tunay na kusinero. Tunay na kusinero talaga ako. Ano ko eh. Content creator. So yan, tara, luto na tayo. Na-excite din ako. Di ko alam anong mangyayari. Siguro, parehas naman tayo dito. Pag maganda ang quality ng produce mo, kahit ano na gawin mo dyan, masarap yun eh. Di ba? Ayaw mo na siyang takpan eh. Oo. Ang ganda na eh, di ba? Anong balak mo, chef, doon sa ano? Scallops. Kasi wala naman halos dapat gawin dyan eh. Salt, pepper lang. Salt, pepper lang yan eh. Chicken oil. Chicken oil! Sa chicken oil natin lulutuin. Yung scallops. Tapos yung, since na tribute sa'yo, Okay. may dala kaming fish oil naman. Fish oil. Nasaan yung fish oil natin? Nandito yan eh. Ito yung fish oil ni Chef JP, pare, di ba? Ito yung chicken oil ko, di ba? Kitang-kita mo yung diferensya sa kulay. Oh. Magkaiba kasi yan. Fish bone. Basta fish bones na niluto sa ano to. Sa With aromatic. bawang, Oo. atsuete. Yan. Basta bahala na. Bahala na. Hanap tayo ng magandang sangkap na ilagay natin sa ating sotanghon. Okay. Sige. Yun yung maganda habang niluluto mo kasi, na, kung saan-saan napupunta yan eh. Tapos, Diba? since napapakainin natin yung pamilya nyo, Ah. naisip ko, gawa tayo ng tortang
Tortang talong tapos lobster tail lang naman yung laman. Oo. Bahala na mamaya. Bahala na. Jam lang. Sige. Kung saan na pwede Tapos ilagay yan. yun sa celebration rin ng kapatid mo, no? Oo. Kaka... Yes, oo. Kakagraduate lang ng kapatid ko. Doktor na siya. So may gagamot na sa akin. Sa mga maraming sakit na nararamdaman ko sa katawan. Ito yung para mamaya. Para aphrodisiac, para sa'yo. Yeah. Tapos, after ng aphrodisiac, pupunta yan sa dito. Eh. Wag muna. Di pa tayo handa. Pero sige. Na-excite ako. Almost 4 ngayon. Almost 4. Siguro, timing, pang dinner. Sakto Early pan dinner. Yes. 37. Okay, sige. natin. O, tara, luto na tayo. 4 tayo. Tara, Oo, game. game. Sarap para ng gantong content. Tayo ka lang. Kakain ka lang, Kain ka lang. Pakyut ka lang. bakit ka lang, pakyo ka lang. Pakyo ka lang. Pero ganyan mag-brainstorm ang mga tunay na kusinero. Or pakyut. Meron sila mag-isip. Alam mo paano ako mag-isip? Paano? Tapos wala pa rin. So kasalukuyan na silang gumagawa ng mga lulutuin nila. Diba? Ako pakiramdam ko, bilang taga rito, magiging trabaho ko talaga, taga-abot ng mga ingredients, taga-abot ng mga gamit na hindi nila alam kung nasaan. Kanya-kanyang istasyon. Pare, kanya-kanyang istasyon. Ikaw rin naman, ganun. Ganyan! Magluto sa tunay na kusina, hindi yung ginagawa ko. Dalawang oras, napakaraming lulutuin. Samantalang pag ako nagko-content dito, 6 na oras, isa. Kung na-amaze kayo sa chopping board ko, etong chopping board na to, dito kayo ma-amaze. Chopping board ko kasi, hindi naman nakaka-amaze siya. Alam mo bakit? Bakit? Troso lang yan na pinutol eh. Yung chopping board na to, ang tawag dito ay end grain. Galing tong national, ayan o, national. Ano tawag dyan? End grain chopping board, oo. Parang sa Marvel, Endgame kay... Yung grains niya lahat pataas. Katulad din ng chopping board ko yan, na lahat ng grains pataas. Ito yung mga hibla niyan. Kaya pag hiniwa mo, yung kutsilyo mo, gaganon lang sa mga fibers. So hindi na si-strain yung kutsilyo mo, plus self-healing siya. Self-healing siya. Diba? Yun yun. Hindi naniniwala siya, baby. Hindi na. Barbero ka. Ganun pala. Oo, ganun yun. Kaya kung bakit yung chopping board ko hindi napupudpod tulad ng normal na chopping board. Yun, kasi self-healing siya. Gawa tayo ng Sige. something sa cauliflower. Okay, anong something? Hindi ko pa alam. Pero, Sige. Basta, hawakan mo lang, baka may maisip ka. Cauliflower rice, kakagawa lang natin nun. Pwede ba yun? Pwede ba yun? Wala namang nagiging health, wala namang healthy dito. Sino ba healthy dito? Lahat kami dito may diabetes. May gagawin kayo sa broccoli? Wala. Wala? Okay, sige. Ayun, Akin na parang yun. bouquet. Oo. Yan. Okay na something. So, sige, gagawin ko tong seafood gratin. Kukuha ako ng mga, ano dito, mga shit dito. Tira mo, Chef JP. Naka-organize yung sitsaro. Diba? Naka-organize, ha? Sarili ko ang brief, di ko ma-organize, eh. Bawat isang galaw, isang punas. Pare. Eh, paano madubig ka? Kaya di ka nagpupunta. Hindi nga ako nagbubuhos. Sarili ko ang pawis, di ko mapunasan, eh. Kawawa ka na. Kawawa talaga ako. Hu. Naka-organize, lahat ng gagamitin niya sa tabi niya. Diba? Hindi tulad ko. Umupunta pa ako ron. Sabi mo, nasira yung araw mo kasi nakawala yung pillar dahil sa akin. Ay, gagawin ko sa pillar mo, kakainin ko. Pasensya ka na, alam mo naman may mga pinagdadaanan ako eh. Walang daldal. Puro trabaho. Isang galaw. Isang hugas ng kamay. Putang ina, pag ako nagbablog, nakakatatlong content na ako, di ba ako naghuhugas ng kamay eh. Madaldal naman ako according sa asawa ko kasi pag Tama. pero mga first 30 minutes lang. Yes. Focus muna. Iwan pati ano. It's family. Pare, tinan mo muna to. Tinan mo to. Oh. Oo. Di ba? Uy, hindi pa tayo nagsisimula, kakain ka na. Ito syempre kailangan mong tikman yung ingredients. Pare, oh. Grabe na. Oh. Uy, Di ba? grabe. Mas malaki pa sa ano mo ah. Saan? Oh, ba't kayo tumawa? Wala ako sinasabi. Saan? Malaki saan? Oh, syempre. Uy, uy, grabe naman. Sobrang sarap, basa hanggang kilay, pare. Medyo na food envy ako sa kinain mo oyster ah. Sige, diyan ka lang, chef. Grabe. Ang galing ni Chef JP. Walang-wala ka, boy. Pucha. Tira mo, pantay na pantay yung hiwa sa bawat isang... Grabe, oh.
Putang ina ako, pare, lagi ko sinasabi. Kaya ako sinasabi, huwag ka ma-pressure kasi di ko rin kaya yun. Kunyari lang ako, hinahayaan ko lang kayo eh. Bago pumunta dito, nagpahasa talaga ako ng kutsilyo. Oh! Diba? Oh, shit. Kakalasin natin yan. Oh. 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 Walang kahit ano. Walang kahit ano. Purong-purong sarap ng dagat lang. Chef, sip-sipin mo. Oh! Diba? Sarap kainin, basta hanggang kilay talaga. Sobra. Hindi ko muna nilunok. Tama. Pinapaikutan ko. Gagaronin mo. Napaikutan mo ng dila dapat yun. Kasi hindi, totoo yung texture, kaya rin naging aphrodisiac siya kasi yung texture. Ba't din ang ngiti mo? Parang ang bastos. Miss ko na eh. Oh. Laway mo. Marvs, pag naubos yung oysters, kailangan tayo mag-refill. Kailangan kong tikman to kasi baka mamaya, napakasarap. Order ka na dyan dati. Yan pare, makabagong technique yan. Di ba ginagawa lang natin, ginigisa lang natin yung yung shell. Tama. Diba? Ito kakaiba. Sabi nga ng mga kabataan ngayon, di ba? Sheesh! Kasi usually sa isang kesa sa itapon mo, pwede mo pa siya magamit. So, gagawin namin tong oil mamaya kasi hindi nandito yung flavor. Depende sa pagkagamitan mo, usually ganito, pwede mong ilagay sa oil after, pwede mo siyang i-infuse sa butter. Madami kang pwede paggamitan kesa minsan sa itapon. Pero kailangan good amount siya para maglasa talaga. Kaya madami. Tinan mo. Walang waste. Yun nga yung kailangan dun, di ba? Tinutusok-tusok niya yung talong. Gawin ko sa talong mo yan. Tumatakbo yung trabaho sa kusina. Di ba? Grabe, ang bilis nila. Oo. Ako mukha lang ako mabilis, magaling lang mag-edit si Jerome. Natinan niyo pa nag-shoot kami gumagabi sa labas. Ano mo makapanood lang sila yung ride natin? Ano nararamdaman mo? Grabe masaya. Hello! Iba sila yung ride. Walang nangyari. Tayong ginagawa dito. Sorry, meron silang ginagawa ditong fish Ay, tank. kisali ka pa eh. Tsaka para masabi ko, nakapagluto na ako kasama Chef JP. Ulol, napanood ko yung vlog niya, nakatayo ka lang. Yung sitaw inihaw. Yung sitaw inihaw. Ha? Hindi ko pa yan nagagawa buong buhay ko. Sitaw na prito, masarap. Pero sitaw na ihaw, hindi ko alam. Kamatis kayo. Kamatis! Dali, galaw! Hindi yan, ulam ko mamaya yan. Yan. Prepared tayo, pare. Hindi naman bulok yung kamatis na. Lagyan lang din. Okay na yan? Okay na po. May natulong ka ng isa. Okay. Pag may kailangan kayo, nandito lang ako. Kailan to, dancer? Hindi ako sumasayaw eh. Hindi ka sa'yo. Nor lang nakakapagpasayaw sa akin. Ang bango! Tikman mo nga. Tangina mo, luto na to, titikman ko talaga. Ay, ito na ba yan? Hindi pa rin sabi. Gago, luto na yan! Okay. Gago, parang siyang bacon pero beef. Oh? No? Parang ganun pare. Di pwede, nagka-camera ka, lalagit yung camera. Hindi, kaya ko. Kaya mo? Oo, kaya mo. Pwede naman. Oo. Alam mo problema? Ano? Ayoko. Oy, chicken oy! Sorry, Koy. Pinaliguan ng chicken oil yung sitaw. Oh! Hey! Oh! Anong maganda? Sa totoo lang, hindi ko pa rin alam kung saan ilalagay ni Chef yung mga ganyang bagay, pero I wanna be surprised. And Actually, hindi ko rin alam. yan! Ganyan! Tapusin natin sa oven to. Yan, okay. Nagawa mo dyan, boss. Nakakayang sumingit na. Dito na ako mag-o-open. Tabi ilaw! Teka lang, nakikisaksak lang ako ng extension. Teka lang. Ting naman oh. Ayaw pumasok. Hindi ka Ganda yung mga totoong chef. No? Parang di ko nakikita sa'yo. Content creator ako. O cleaver. So sabi ni Chef JP, magluto daw ako ng gratan. Magluluto ako ng gratan. Oo, sige. Dapat susunod ka sa akin, di ba? Susunod ba ako? Oo. Utang ina, isunod mo ha? Oo, sige. Sige. Cauliflower tsaka ano? Utang ina mo, cauliflower tsaka broccoli. Oo, sige. Ha? Ito yung mga pinapagawa nila sa OJT. Sige, shoot ka muna dyan. Uy! Ay, ano? Tapos mo sa akin. Tapat ko ba sa'yo? Suka. Oo.
Oo, suka. Puta. Ano yan? Look at that! Holy shit! Heat-proof ba to? Sigurado ka ba dyan? Tatawagin ko muna si mama mo, tsaka mo i-try. Dali. Para malaman natin heat proof talaga. Di ba, ano? Kakain naman natin ng bubog yung mga yan. Habulin talaga namin yung oras. So, naghihiwa na ako ng cauliflower. Sige. Diyan ka lang? Oo. Mas importante sila eh. Eh, doon ka na. Sabi nga ng mga kabataan ngayon, pare. Sheesh! Ginagawa mo. Kakain ka pa ha. Ang ina mo, nagluluto ako. Huli ka ano? Ang ina mo, go. Ano? Sarap yun. Kasi sabi ng asawa ko, baka daw boom boom pound na naman yung luto ko. Oo. So gagawa ako ng cucumber salad para may pang-balance. Yan. Para saan yan? Para saan? Yung uni. Ginagalaw Ang ina mo mo. na. Para Tinik saan? mo na, tinik mo ko na yung uni. Grabe yung tikim mo ha. Para... Ano yan? Mukbang? Uni mukbang? Di ka go. Shh! Huli ka oh. Huli ka oh. Huli ka. Kunti lang. Kunti lang. Sabi mo, nanlaglagan eh. Putang ina mo. Kanina pa na. Siya po na! Ihalo ko lang tong para may dagdag lasa. Ito pre, huwag ka muna dito. Huwag ka Ha? muna dito. Saan? Tangina, nasunog yung ruko. Tangina kasi. Sa umaga lang oh. Good morning! Gawa ko ng gratan. Para akong first year sa culinary school. So, flour. Butter. Na yung pagkakatusta nung roux, sinadya ko yun. Sinadya ko yun. Para mabango. Oo, hindi tsaka yung pagkakarami ng mantika sa roux, sinadya ko rin yun. Hindi, kasi, Ay, yung sunog, hindi tosta. tusta yun! Tangina mo, mayard yun, mayard! Mayard. Di ba? Very nutty yung aroma, di ba? Oo. Ito yung mga basic na kailangan mo. Sakto eh. Oo, sakto. Sakto yan. Ano yan, perfect, di ba? Tapos bubuhos ko lang dyan. Tapos baka gawin ko siyang mornay, di ko pa sure. Di ba? Pero tingnan natin kung saan tayo abutin ng panahon. Classical cooking foundation talaga. Di naman, di naman. Galing ha. Napuri ako, Chef JP. Puri yung sunog mong niluton. Uy, kunin ko tong stem ah. Sige. Gamitin Kita mo, ko. tatapon ko na lang, gagamitin niya pa. Oo. Diba? Another month's treasure is in the trash can. Chef Japes, bali para saan po yung ginagawa niyo? Masarap kasi itong broccoli stem eh. So baka, hindi ko pa alam pero pipil ko lang siya. Tapos slice ko siyang maliit. Tapos baka itapin ko siya mamaya sa lapu-lapu. Oh! Grabe, lahat nagagamit. Huy! Ginagawa mo dyan? Kunting crab meat lang. Ang mornay kasi ay derivative ng bechamel sauce, meaning bechamel na lalagyan mo ng keso. Yung refresher course. Uy, mga kusinero. Makinig muna tayo. Makinig daw kayo, mag-explain. Hindi kasi yung bechamel kasi, in French ang tawag dyan ay Bechamel. bechamel. Nilagyan lang natin ng keso para maging mornay, di ba? Tapos, ang nilagay kong keso, Itong authentic na nilalagay dyan, pare. Itong authentic na nilalagay dyan. Ito ang ginamit ni Batel tsaka ni Karem. Saan galing yan? Saan galing yan? Sa France. Sa bro. France galing yan, tinan mo. Marco Pierre. Oh, American. Ano lalagyan mo ng chicken oil? Di bali, gawa tayo ng sinigang. Uy! Gigisa ko muna yung tomato, yung ginger, saka yung white onion. Grabe! Gamitin natin yung chicken oil ni Ninuran. Chicken oil sa sinigang? Panggisa lang. Oh, grabe, ang lupit pa rin nun. Hoy! Hoy! Oh! Isang taong ko na sinasabi sa'yo masarap pang chicken oil sinigang, hindi ka nabibilib sa akin pag sa ibang tao nang galing, laglag brief mo. Wala ko sinabi. Dahil ko sinasabi yun. Dahil mainit, masyado yung kawali. Ito muna ka lang natin yung white onion para hindi ka matulog. Bigat sa buga. Ano time check, chef? 4:51. 4:51. 1 hour and 10 minutes na lang. 1 hour and 10 minutes na lang. So chef, tatanungin ko kita, yung mga niluluto niya nasa ilang percent na po? Nasa 40 pa lang yata. 40 pa lang. Pero mamaya mabilis yan from 70 to 100. Ako, tapos na. Sasalang ko na lang yung yung gratan ko. Ito talaga pag comfort advantage eh. Oo, bird advantage. Nandiyan, open mo, boss? Oo. Ayos ah. Diba?
Time tayo ng ano, taga may sasha. Time tayo ng, walang, check na lang natin yan. Uy, may scanner pa! Tanga, tattoo machine yan. Tatutumas mo. Sample mo. Australia. May preset yan kahit anong bansa. Bibili ka lang yellow Yellow po. Pambili. Ilan? Uy, tabi raw dyan! Sisiting nga akong kalan. Uy, ang bagal mo! Siyempre, isaksakan mo sa ilalim ng kalan. Okay. Yun na yung natulong mo. Bukas, di ba? Ini-infuse nila yung ano, yung inihaw nilang shrimp heads sa butter. Pero, ako pag ginagawa ko to, rekta sa kalan sila, Init. hindi malasa. JP, napakaswerte ng kapatid ko. Once in a lifetime lang yan. Ganun kami. First hand training from Chef JP. Grabe, napakaswerte ng aking kapatid. Rock lang ha. Chef, ano nang ginagawa niyo ngayon, Chef? Gugas ng kamay. Nagugas ang kamay. Sir, may interview lang ito, sir. O, bali ito, sir, anong gagawin dito sa squid? Dito sa squid, ang gagawin natin, ihawin lang natin ng bilis. Ihawin na mabilis. Mabilis lang. Ano laman Doon niya? sa magandang ano. Anong mahal? Anong Di ba laman? yung stuff yung nasa loob niya, yung pinaka-stuffing niya. Nilagyan natin ng crab, shrimp, saka smoked tendon. Ay, puto, grabe. Ikaw, chef. Chef, parang gusto mo uminom, Gano'ng karaming bigas? Gano'ng karaming bigas? Hindi lang po mga Ingredient lang naman to. kalating kilo po. Kalating kilo. Baril mo, baka baril. Lutel. Oh, laway mo. Uy! Tuluyan lang siyang ganun. Medyo pwede, may. Honey. Yung isda. Buksan na natin yung oysters. Oh! Siyempre, bago natin tikman, di ba? Papaliwanag muna ni Chef JP ang mga niluto niya. Ito ang pinakahihintay ko. You invited us sa inyong kusina. Grabe naman yun. Totoo, lahat kami, sila Kim, Eman, nanunood lang. Tapos ngayon, to cook in your kitchen, parang, it's an honor. Mas ano kami, mas nagpapasalamat kami kasi, pre, tinan mo naman yan. Not in a million years, maluluto ko yung mga ganyang klaseng pagkain, pare. Pero Chef JP, naluto niya ng matindi. Ano katagal? 3 hours lang, pare. 3 hours na lang niluto. Diba? Pero Kumbaga, this is for you guys, for your family, for your team. We are celebrating life. We are celebrating despite the situation. Tuloy pa rin, yan. forward pa rin. Tama. Tuloy pa rin ang pagluto ng masarap na pagkain. And I guess, syempre, because hindi naman I'm being cheesy, pero you're a good guy. And I guess yung reflection namin, yung cooking namin is a reflection of who you are. Kumbaga, this is Masarap din. this is dedicated. Oo, marami tayong aphrodisiac. Yan! So, kumbaga, we dedicate this meal to you, to your family. So, let's begin. Start tayo dito sa oysters. Meron tayong masarap na oysters from Japan. Calamansi. Tapos mamaya, suka lang yung katapat nito. Kung pwede natin lagyan ng konting pepper lang para may konting kick. Oo. Pero guys, sobrang fresh yung oysters na to, so kaya siya kainin kahit hilaw. Jump tayo dito sa cabbage, grilled cabbage. Cooked on a griddle. Tapos kasi kanina nagpakita ka ng cheese, so I guess yung French cheese yung French cheese. So I guess yun yung luto or yun yung friendship or relationship. Pag may nakita ka, sige, apply natin. Yeah. Hence, I guess we're having fun. Yes. Meron tayong sinigang, straight up sinigang, fresh fish head, tamarind, ginawa ni Chef Eman. Tapos ito, lapu-lapu, yung papiyot. Yes. Parang
Pinais. Yes. Baked in soy sauce, ginger, yun lang really. Tapos, ito yung ating take on a hindi ito gising-gising. Yeah! Tama So- yan, tama yan. So basically, nilagyan namin ng may nakita tayong evap eh. Tayong mga Pinoy, mahilig tayo mag-inom ng evap. So, evap and gata with crab fat. Then ito, fried sugpo. Fried shrimp with Chef Kim's XO sauce. XO sauce na gawa nila. Meron tayong soft shell crabs. Mamaya, pwede to i-dip with vinegar or yung ating batuan sambal. Meron tayong, na-inspire kami kanina sa karinderya na nirefer mo. Si Kalahaling Melis, kay Kulangot. Oo, Search yun. lang Kulangot sa Malabon. So yun, meron silang masarap na torta. So ito rin, I guess yun, dito sa Malabon, very proud kayo sa inyong cooking. So paying homage rin to where we are. Pansit, parang mi goreng na... May crab. May crab, sweet soy, basta, at iba pa. Ito pala. Dahil medyo rich yung ating kinakain, meron tayong salad na sugba, tapos pickled cucumber, carrots, atsara. At saka yun guys, yung scallops. Scallops na. Please have one each. Yes. So yung suggestion ko mamaya is plate, tapos choose your battles. Huwag niyong lagay lahat sa isang plate. 3 rounds tayo. So bahala kayo sa combination nyo, pero balikan nyo. Huwag nyo isabay lahat para malasahan nyo talaga lahat-lahat. Pero ginawan muna kami dito ng VIP platter, pare. Dito na ako mismo kakain. Kasi pag sumabay ako sa inyo, magkakabungguhan lang tayo, masasaktan lang kayo, iniingatan ko lang kayo. Diba? So, maraming salamat, Chef. At alam ko kanina pa ako tumitikim. Pero iba kasi yung iba kasi yung kakain ka na talaga. Tayo kusinero, tuwing nagluluto tayo, titikim talaga tayo. Pero yung uupo ka at sasabihin mong mealtime na, iba yun eh. Nag-iiba yung mindset natin nun eh, di ba? So, eto, i-enjoy ko to. Kayo, magkanya-kanyang plato kayo. Bahala kayo. Eto, akin to. So, kain na tayo, Chef? Tara. Tara, kain na. Kakain na tayo. Habang sila nagkakagulot, nagkakandara pa doon. Ako may sariling plato. Sheesh! Siyempre, magsimula tayo dun sa scallops natin, pare. Scallops na may ginto, pare. Di ba? Sheesh! Sobrang lambot. Sobrang sheesh! Kasi good quality scallops lang siya. Di ba? Tapos, yung timpla niya, sobrang light lang. Sheesh! Kanina ko pa tinitikman talaga yan. Kasi, ang ganda nung talabi. Sheesh! May buto! Bawat kagat mo dun sa, oyster. Sheesh! Ito tayo sa, sa soft shell crabs. Wow! Sheesh! Mahalo dun sa lasa ng laman loob ng, alimango, alam mo yun? Hoy, Tapos yung kanin, pare. Na nasa gintong kutsara, hindi ko alam kung bakit. Kasi sheesh! Narinig ko kanina, 50% uni, 50% eggs. Ganon yung scrambled eggs nila, pare. Parang sheesh! Ang ating rellenong pusit na ang laman nito ay crab meat, sabi nga ni Chef JP. Kurin natin. O, paano masasabi mo dyan kundi sheesh! Ano na kung tinubo ko? Sheesh! Pero ang sarap niya. Tsaka, sa lahat na nakapagluto na dyan ng puset, alam natin na napakahirap lutuin ng malaking puset. May hilaw, ganyan. Pero ito perfectly cooked. Walang kakunat-kunat, di ba? Diba, may na-order ako, lagang Islander eh. Anong next natin? Ito, pare. Nilagyan ng silver, hindi yan aluminum foil ha. Silver lip yan. Sarap isubo niyan, tayong-tayo. Tortang talong. Tortang talong. Sweet chili sauce, batuan sambal. Thank you. Cheese! Yung supo natin, ang sarap. Hindi makunat, malasa. Tapos ito, simpleng-simple. Kamatis na inihaw. Hindi yan display lang ha. Kinakain yan ha. Cheese! Natikman ko na lahat yun. Ito. Dito naman tayo sa lobster tortang talong. Uy! JB pare. With crab meat. Ayan crab meat Naglagay ka ng itlog sa uni. Alam mo yun? So, high class ingredient na parang nilagay mo sa mumurahing ingredient. Diba? Lobster, tortang talong. tama. Ganun din, di ba? Pero kasi hindi naman dapat laging pag mahal din ang kasama eh. Ang importante masarap, di ba pare? Tama. Hindi dahil nilagyan mo ng mumurahing ingredient sa isang bagay, bababa na yun. Sheesh! Pare, the perfect bite. Yung kunat ng lobster, nakalutang sa gitna ng Ay. tortang talong na
medyo malasado. Gusto mo kumain? Oh. Kumain ka dito. Oh. Sheesh! Grabe. Sheesh! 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 So bumasang buo yan, oh. For the views, oh. For the views. So, buo! Buo! Isubo mo!